Hi! Can you imagine? Quarter 4 na tayo. At para sa week 1, ang ating aaralin ay relationships of volumes of prism and pyramid, volumes of cylinder and cone, at volumes of cylinder and sphere. Huwag kakalimutan, pagkatapos panoorin ang tutorial video na ito, mag-comment, hashtag your full name, hashtag relationship of volumes, hashtag solid figures, at sagutin ang tanong na, how are the volumes of the following related? A. Prism and pyramid, B. Cylinder and cone, C. Cylinder and sphere. So, bago ang lahat, ano ba yung volume? Ang volume ay amount of space na ino-occupy ng three-dimensional object or solid figure at sinusukat o minimeasure gamit ang cubic units. Ang halimbawa ng cubic units ay cubic liter na ang symbol ay ganito, L cube. Cubic centimeter, ang symbol ay centimeter cube, at cubic meter na ang symbol ay meter cube. Pero itong mga symbols na ito ay binabasa pa rin ng cubic liter, cubic centimeter, at cubic meter. Para mas maintindihan, meron ako ditong rectangular prism. Itong block na ito na kulay pink ay nagre-represent ng 1 cubic unit. Ang length ng ating rectangular prism ay 1, 2, 3, 4, 5 units. Ang kanyang width ay 1, 2, 3 units. At ang kanyang height ay 1, 2, 3, 4 units. Alam naman natin na ang formula sa pagkuha ng volume of rectangular prism ay length times width times height. So, kung imumultiply natin ang 4 by 3 by 5 by 3 by 4, ang sagot ay 60 cubic units. 60 cubic units. Tingnan nga natin kung tama. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. So, meron ngang 60 cubic units ang rectangular prism. So, itong best illustration kung paano ipapakita ang volume ng isang solid figure. Ngayon, punta na tayo sa relationships ng kanilang volume. Unahin natin ang relationship ng volume of prism sa volume of pyramid. Para malaman ang relationship ng volume ng solid figures, ang unang-una nyong dapat tandaan ay ito. Dapat mayroon silang parehong base and height. In this case, ang given sa ating prism at saka pyramid ay length, width, at height. Tatandaan na ang length, kapag minultiply sa width, yun din ang base. So, let's say pareho ang length ng prism at ng pyramid, pareho ang width ng prism at ng pyramid, at pareho rin ang kanilang height. Paano malalaman ang relationship?
Kung mapapansin nyo, ang pyramid ay nasa loob ng prism. So, ang isang paraan para malaman ang kanilang relationship, especially ang relationship ng volume, ay gagamitan natin ng content o lalagyan natin ng laman. Let's say, lagyan natin ng laman ang pyramid at i-compare natin kung ano ang kanyang relationship sa volume ng prism. Para mas maintindihan ang sinasabi ko, panoorin nyo ang video na ito. So, ang ipinapakita ng video ay mayroon tatlong pyramid o kailangan na malamnan ang tatlong pyramid para mapuno ang prism. Okay? So, ilan uli ang pyramid na kinailangan para mapuno ang prism? Nilagyan ang tatlong pyramid ng liquid at isinalin sa prism. Tatlong pyramid ang kinailangan para mapuno ang prism. So, yan ang gustong ipakita ng video. So, may idea na kayo kung ano ang relationship ng volume ng pyramid sa prism. Para mas maintindihan, gamitan natin ng dimensions or measurements. Gaya ng sinabi ko kanina, kailangan na pareho or the same ang base and height ng solid figures na ating tinitingnan ang relationship. So, in this case, ito ay prism and pyramid. Let's say ang length ng prism at pyramid ay 5 cm, ang width nila ay 3 cm, at ang height nila ay 2 cm. Gagamit tayo ngayon ng formula para makita ang relationship ng kanilang volume. So, kunin muna natin ang volume ng prism. At ang formula ay volume equals length times width times height. I-substitute natin. Ang length ay 5, ang width ay 3, at ang height ay 2. So, i-multiply. 5 times 3 equals 15. Bring down times 2. So, 15 times 2 is 30. 30 cubic centimeter ang volume ng prism. Tingnan naman natin ngayon ang volume ng pyramid. So, kung mapapansin nyo, ginamit pa rin ang formula sa pagkuha ng prism, dinagdagan lang ng divided by 3. Bakit? Kasi nga, dun sa ipinakita sa video, hindi ba? Ang isang prism ay kayang maglaman ng tatlong pyramid. So, i-substitute natin. Dahil kapareho naman ito nitong nandito, pwede na ninyo na idiretso doon sa 30 cubic centimeter. Pero ipapakita ko pa rin dito kung paano nakuha yung sagot. So, substitute. 5 times 3 times 2 divided by 3. Then, 5 times 3 is 15 times 2 divided by 3. 15 times 2 is 30 divided by 3. Kaya ang volume ng pyramid ay 10 cubic centimeter. Gagamitin natin ngayon yung nakuha nating volume ng bawat isa. At yon ang ating i-compare. So, ang ating bibigyan ng ang ating titingnan ay ang relationship ng volume of prism to volume of pyramid. Kanina, nakuha natin na ang volume ng prism ay 30 at ang volume ng pyramid ay 10. So, i-divide natin yung 30 by 10. So, tandaan, kapag ginagamitan ninyo ng formula para kuhanin ng volume at gusto ninyong tingnan ang relationship, magdi-divide kayo gaya ng ginagawa ko dito. So, 30 divided by 10 equals 3. Ano ang kinalaman ng 3 sa relationship ng kanilang volume?
Ito ay nagpapakita na ang volume of one prism equals volume of 3 pyramids. Paano naman kung ang relationship na tinitingnan ay volume of pyramid to volume of prism? Kanina, ang nakuha nating volume of pyramid ay 10 at ang volume ng prism ay 30. So, i-divide natin. 10 divided by 30 equals 0.33 sa decimals or 1/3 sa fraction. Anong ibig sabihin nun? Nangangahulugan ito na ang relationship nila ay volume of one pyramid equals volume of 1/3 prism. Para mas maintindihan pa, gamitan natin ng illustration. Volume of one prism equals volume of 1, 2, 3 pyramid. So, kung gagamitan ng illustration or drawing, ganito nyo ipapakita ang relationship ng volume of prism to volume of pyramid. At kapag naman ang hinahanap ay volume of pyramid to prism, volume of one pyramid equals volume of 1/3 prism. Ganito naman ang illustration kapag ang hinahanap ay relationship of volume of pyramid to volume of prism. Tandaan, assuming they have the same base and height. Yun kasi ang importante, dapat ay pareho ang kanilang base and height. Volume of one prism equals volume of 3 pyramids. At ang formula, volume of prism equals volume of pyramid times 3. And kapag naman volume of one pyramid equals volume of 1/3 prism. At ang formula ay volume of pyramid equals volume of prism divided by 3. So, tandaan yung relationship ng volume of prism to the volume of pyramid. Now, i-apply natin sa problem. Let's say the given ay ito. The volume of prism is 36 cubic centimeter. Find the volume of the pyramid. So, ang given ay prism at ang hinahanap ay pyramid. So, anong gagawin natin? Magdi-divide tayo. I-divide natin yung volume of prism by 3. Kaya naging 36 divided by 3 at ang volume ng pyramid ay 12 cubic centimeter. Paano naman kapag ganito? The volume of pyramid is 45.5 cubic meter. Ano ang volume ng prism? Dahil ang given ay volume of pyramid at ang hinahanap ay volume of prism, tayo ay magmumultiply. I-multiply natin yung volume of pyramid which is 45.5 by 3. Kaya ang volume of prism is 136.5 cubic meter. So, I hope na intindihan na ninyong mabuti ang relationship ng volume of prism to volume of pyramid and vice versa. Tingnan naman natin ang relationship ng volume of cylinder sa volume of cone. Kailangan din na may pareho silang base and height. So, ang base o ang radius ng base ng cone at cylinder ay 6 cm at ang kanilang height ay 2 cm. Gamitan natin ng formula para makita ang relationship nilang dalawa. So, ang formula sa pagkuha ng volume of cylinder ay pi times square of radius times height. So, i-substitute natin. Ang pi ay 3.14, ang square of radius ay 6 squared, at ang height ay 2. So, unahin na kunin ang equivalent ng square of radius. So, anong ibig sabihin?
I-multiply ang 6 to itself. Kaya naging 3.14 times 36 dahil 6 times 6 equals 36. Then, bring down times 2. Kapag ganito na mayroong decimals, kagaya nitong 3.14, I suggest na unahin yung i-multiply yung whole numbers kahit ito ay nasa dulo kasi lahat naman sila ay gagamitan ng multiplication. So, i-multiply muna ang 36 at 2, kaya naging 72. Then, i-multiply sa 3.14, ang volume ng cylinder ay 226.08 cubic centimeter. Tingnan naman natin ang volume ng cone. Ang formula sa pagkuha ng volume of cone ay pi times square of radius times height divided by 3. So, kung mapapansin nyo kung ano yung formula sa pagkuha ng volume of cylinder ay nandito rin at nilagyan lang ng divided by 3. So, I guess may idea na kayo tungkol sa relationship ng volume of cylinder sa volume of cone nang makita nyo itong formula na ito. So, i-substitute natin. So, gaya rin itong volume of cylinder, pareho lang yung nakikita nyo dito. Anyway, ipapakita ko pa rin kung paano nakuha yung sagot sa pamamagitan ng pagsasubstitute. So, unahin uli ang 6 squared. Ito ay naging 36. Then, minultiply ang 36 at saka 2, kaya naging 72. Then, dahil nasa loob ng parenthesis ang 3.14 at 72, siya ang uunahin. 226.08 divided by 3. Ang volume ng cone ay 75.36 cubic centimeter. So, tingnan na natin ang relationship ng volume ng cylinder sa volume of cone. Ang volume ng cylinder ay 226.08. Para makita ang kanyang relationship sa volume of cone, i-divide natin. So, 226.08 divided by 75.36 is 3. So, ano ang kahulugan nito? Nangangahulugan nito na ang relationship nila ay volume of one cylinder equals volume of 3 cones. Paano naman kapag ang tinitingnan relationship ay volume of cone to volume of cylinder? So, ang volume of cone ay 75.36 divided by the volume of cylinder na 226.08. Ang sagot ay 0.33 sa decimals or 1/3 sa fraction. Kaya, ang relationship nila ay volume of one cone equals volume of 1/3 cylinder. Para mas maintindihan, tingnan ang illustration na ito. So, volume of one cylinder equals volume of 1, 2, 3 cones. Yan ay kapag hinanap ang relationship ng volume of cylinder to volume of cone. Kapag naman volume of cone to volume of cylinder ang tinitingnan na relationship, nangangahulugan ito na volume of one cone equals volume of 1/3 cylinder. So, tandaan, assuming they have the same base and height, volume of one cylinder equals volume of 3 cones. At maipapakita ito sa pamamagitan ng ganito. Kung hahanapin natin ang volume of cylinder, ang gagawin ay volume of cones times 3. At tandaan din na volume of one cone equals volume of 1/3 cylinder. Kaya kapag ang hinahanap ay volume of cone, ang gagawin lang ay volume of cylinder divided by 3. So, i-apply natin siya sa problem. If the volume of cylinder is 78 cubic centimeter, find the volume of cone. So, dahil volume of cone ang hinahanap, i-divide natin yung volume of cylinder sa 3. Kaya ang volume of cone ay 26 cubic centimeter. Ngayon naman, pag-usapan natin ang relationship ng volume of cylinder to the volume of sphere. And
Siyempre, dapat may pareho silang base and height. So, ang radius ng base ng cylinder at sphere ay 2 cm at ang kanilang height ay 4 cm. Gamitan natin ang formula para makita ang volume ng bawat isa. So, para mahanap ang volume ng cylinder, ang formula ay pi times square of radius times height. I-substitute natin. Ang equivalent ng pi ay 3.14 at ang radius ay 2 na gagawin natin na 2 squared, kaya i-multiply to itself. Then, ang height ay 4. Hanapin natin ang equivalent ng 2 squared at yon ay 4. Bring down 3.14 and bring down 4. Gaya ng sinabi ko kanina, unahing i-multiply ang mas madali dahil whole number. So, unahing i-multiply ang 4 by 4. That will be 16. Saka i-multiply sa 3.14 at yon ay 50.24 cubic centimeter. Yon ang volume ng cylinder. Hanapin naman natin ang volume ng sphere. Ang formula ay 4 times pi times cube of radius divided by 3. Itong formula na ito ay modification mula doon sa original formula na volume equals 4/3 times pi times cube of radius. Ganon din naman kasi ang ibig sabihin nun na i-multiply mo ang pi times cube of radius sa 4, then i-divide mo sa 3. So, i-substitute natin. Bring down 4. Equivalent ng pi ay 3.14. Then, ang radius ay 2 na i-multiply natin ng 3 beses because of the exponent 3. Then, divided by 3. So, ang equivalent ng 2 cube ay 8. And, i-multiply na natin ang 8 sa 14. Naging 32, then i-multiply natin sa 3.14 dahil sila ang nasa loob ng parenthesis, magiging 100.48 divided by 3. Ang volume ng sphere ay 33.49 cubic centimeter. Gamit ang volume ng bawat isa, atin ang alamin ang kanilang relationship. Kung hahanapin ang relationship ng volume of cylinder to volume of sphere, gamitin natin ang kanilang nakuhang sagot. Ang cylinder ay 50.24, i-divide sa volume of sphere which is 33.49. Ang sagot ay 1.5 or 1.5 sa fraction. Anong ibig sabihin nun? Ang relationship nila ay ito. Volume of one cylinder equals volume of 1.5 sphere. Kung ang relationship namang titingnan ay volume of sphere to volume of cylinder, ang volume of sphere ay 33.49, i-divide natin sa volume of cylinder which is 50.24. Ang sagot ay 0.66 sa decimals or 2/3 sa fraction. So, anong ibig sabihin? Ang relationship nila ay ito. Volume of one sphere equals volume of 2/3 cylinder. Kung ipapakita gamit ang illustration, ang relationship ng volume of cylinder to volume of sphere ay ganito. Volume of one cylinder equals volume of 1.5 sphere. So, ganyan ang itsura sa illustration. And then, kapag naman ang gustong makita ay relationship ng volume of sphere to cylinder, ganito ang illustration yan. Volume of one sphere equals volume of 2/3 cylinder. At tandaan, assuming they have the same base and height, volume of one cylinder equals volume of 1.5 sphere. At kapag hahanapin ang volume of cylinder, ang gagawin ay volume of spheres times 1.5. At volume of one sphere equals volume of 2/3 cylinder. At kapag hahanapin mo ang volume of sphere, ang pwedeng gawin ay ito. Volume of cylinder times 2 divided by 3. Gamitin natin sa problem. The volume of cylinder is 198 cubic meters. Find the volume of sphere.
So, dahil ang given ay cylinder at ang hinahanap ay sphere, ang ating gagamitin ay ito. Volume equals 198 times 2/3. Okay? So, ang ibig sabihin yan ay 198 times 2 divided by 3. So, 198 times 2 is 396 divided by 3 is 132 cubic meter. Iyon ang volume ng sphere. At kapag ang given naman ay sphere, which has a volume of 67.5 cubic meter at hahanapin ang volume of cylinder, ganito ang gagawin. Volume equals 67.5 times 1.5, meaning i-multiply sa 1.5 ang volume ng sphere. So, ang sagot ay 101.25 cubic meters. Yon ang volume ng cylinder. So, that's it. I hope na intindihan nyo ang relationship ng volume of prism to pyramid and volume of cylinder and cone as well as volume of cylinder to sphere. At dahil tapos na kayong manood ng ating tutorial video, huwag kalimutang mag-comment, #your full name, #relationship of volumes, #solid figures at sagutin ang tanong na ano ang relasyon ng volume ng bawat isa. Relationship of prism or relationship of volume of prism and volume of pyramid, relationship of volume of cylinder and volume of cone, and relationship of volume of cylinder and volume of sphere. So, yan ang lesson natin para sa week na ito. I hope nakatulong ang tutorial video na ito para maintindihan at matutunan ang lesson at masagutan na rin ang inyong learner's packet. So, huwag kalimutan, always keep safe and be healthy, stay at home, and have a nice week ahead. See you once again next week for another tutorial video. God bless and bye!